Buksan pa yung sugat na matagal nang naghilom. Kaya nais kong ipaunawa. Kaya ako ay maalab sa Diyos. Dahil malaki ang kasalanan ng natanggap kong kapatawaran sa Kanya. Sabi ng Panginoon sa isang talinghaga, Sino ang magpapasalamat ng higit? Ang isang taong pinatawad sa 50 pesos niyang utang at hindi na pinagbayad o ang isang taong pinatawad sa 50,000 utang niya. Alin sa dalawa ang magpapasalamat ng higit dun sa dalawa? At ang sabi niya, yung babae pong lima ang asawa na pinatawad ng Diyos. Bakit lumundag ka, Pastor, doon? Sapagkat yun po ang kakonekta ng isang talinghaga. Kaya po suplado at kaya po makatuwiran yung babae dahil siya po ay kontrolado ng kasalanan. Kaya po ang isang taong mapaghatol, kontrolado siya nung kanyang kasalanan. Ayaw niyang harapin yung kanyang kasalanan para lumaya siya dun sa epekto na masama nung kasalanan. Siya ay lima ang asawa at kaya masama ang kanyang ugali at hindi niya alam na siya nasa kasalanan. Kaya nung kaharap niya ang Panginoon, siya ay suplada. Ano ang pagiging suplada? Ang pagiging suplada ay para takpan yung kanyang kasalanan. Ang pagiging suplada ay para takpan na huwag makita yung totoo sa kanyang buhay. Ngunit kay Jesus, kita na ang kanyang puso kahit hindi siya magsalita. Kaya ang Panginoong Heso Kristo ay nagturo tungkol sa kanyang kasalanan. At ipinakita niya na siya ay kaharap niya, sa si Jesus ay kaharap niya, not to criticize her, not to condemn her, but to give her forgiveness and mercy. Yan po yung bottom line. Kaya nga po nais kong ipaunawa, huwag kang mahihiya kung ikay may kasalanan. Ang makatutulong lamang sa atin ay ang Panginoong Heso Kristo. Kaya kailangan ang buong sambahayan natin pag araw ng linggo, kahit na mahal ang pasahe, ka sa pananalig, pamamasahiyan ka ng Diyos. Sapagkat ginagawa mo ang tampok, ginagawa mo ang pangunahin, ang Diyos ay gagawa ng paraan sapagkat ikay lumalakad sa katotohanan. Hindi na baling hindi ako makapag-barger. Nung panahong kami magsimula sa Diyos, kami po'y nagtapat, kami ay namamasahe, kami ay naglalakad ng malayo. At meron pong mga simbahan sa aming katabi, pero ang gusto namin ay yung mga mga ngaral na talagang susundutin ang kaibuturan ng aming puso sapagkat sila ay naghanda para sa isang matulis na pangangaral ng katotohanan. We paid for the price and that is why we are what we are today by the grace of God. Because faith cometh by hearing. Anybody who will tolerate you will never help you. If you are tolerated in a place, get out of that place and go where you are celebrated. And when will be the time that you are celebrated when the preacher is talking about your frailties, when the preacher is talking about your wickedness? What is celebration? Ikaw ang pinag-uusapan. Kaya kung tinatamaan ka ng sermon, you are celebrated here. Kung tinatamaan yung masamang buhay, you are celebrated here. Hello! And where you are celebrated, then there you will be exalted. If you will hear. Nasa isa kaming ballroom, sa isang five-star hotel, doon kami nagja-church. Punong-puno po yun. Thousand. Mga isang libo yung tao. At uh, ako po'y naglilingkod na sa Panginoon noon. At meron silang pano, ayuhin na, uh, singing evangelist, mag-asawa po sila. Umaawit lang. Abay, ang iya ko parang bakang papa, parang baka na, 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 nakagapos na nasasakal. Ang lakas po! Naalala mo no, na ang sabi, hiyang-hiya yung aking asawa at ang sabi, wag, wag, eh, hindi ko mapigil po yung iyak dahil tinamaan ako ng mensahe ng awitin. Yun po yung anointed singing. Kaya kailangan po tayo lumakad na may malinis na kamay, malinis na mga paa, at dalisay na puso. Hindi basta yung kakanta lang, hindi yung basta awit lang, hindi yung basta mga ngaral lang, pasiyasa tayo sa Diyos sa liwanag ng kanyang salita. May isang kritiko na ang tawag sa akin, aso ka. Hindi po ako nagalit sa kanya, dalawang text niya, magkalayong ilang buwan, sinagot ko siya. Pero hindi pa aso ang tawag niya sa akin. Dahil ako raw kung magturo ay ganito ganon, sinagot ko siya at dalawang ulit siyang nag-text. At ngayon, sunod-sunod na ngayon, lalo ngayong araw ng no Father's Day. Pero binubura ko na. Dahil ang sabi niya, aso ka! At ako'y natuwa sapagkat may taong interesado sa akin. At ang sabi ko, Lord, ano ang ibig sabihin niyang aso ako? Kung ako ay aso, Lord, kahabagan mo ako, kaawaan mo ako sapagkat ang aso ay bumabalik sa dating isinukan niya at wala naman ako doon, Panginoon. So, ginamit ko yung criticism for my reflection para makaiwas ako sa First Corinthians 10.12. Huwag kang magmayabang na akala mo'y nakatayo ka, baka ikaw ay mahulog. Hello. Yan, naayos ko pong ipaunawa. When somebody criticize you, enjoy it. And Learn the criticism. Why? The wrath of God will come to us, not to destroy us, but to bring us closer to Him. Ang puot ng Diyos ay pwedeng dumating sa atin, pero hindi para wasakin tayo, pero para dalhin tayong malapit at maalab sa Kanya. So in this life, inilalapit tayo ng Diyos para ang buong buhay natin manatili doon sa pamumuhay na makapagdudulot sa kanya ng kalwalatihan. Kaya, ang challenge ko sa inyong lahat, please, magi tayong maalab lahat sa Diyos. Pwede ba? Magi tayong lahat na maalab sa Diyos. At ako po'y naniniwala by His power. Our life will sum up the totality of our whole life will be for His glory. Amen po ba? Magsasama-sama po ang lahat sa ating buhay at buong buong ating buhay. Ang ating buong buhay para sa kanyang kaluwalhatian. At ang unang ating gagawin, tandaan mo po, pag ikay sakay ng eroplano, kita mo ang malalaking gusali. At pag nagtake take off na po, airborne na yung eroplano, up, up, up in a way. At makikita pong napakaliliit na ang mga sasakyan, ang mga barko ay napakaliit na at 29,000 feet on a clear day. Kaya nga po, pag ikay at ipinaunlad mo ang relasyon mo sa Diyos, lalaki ang Diyos sa iyo at liliit ang mga problema at magkakaroon ka ng kapayapaan dito at dito. Kaya nga po ay... Persuade you. Please, magiging maunlad sa buhay mong pakikita.